Bridge, mga kalabarkada. Alright. May dalawa lang. Di ba unang tinisan? Ay, sarap po. So, itong pala mga kalabarkada yung bibigay natin kay Tatay Kulas, no? Ito. Yung mga kalabarkada pinsan ko. Be, wait lang, be. Titit! Di remote yung gate eh. Yo, what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kalabarkada. At ngayong araw pala ay pupunta tayo ng Bulinaw. Makakasama natin si Mrs. Labs dahil i-break in natin si Supremo. Dahil lang natakbo pa lang ng Supremo mga kalabarkada ay 334 kilometers pa lang yung natakbo niya. So kailangan nating i-break in para maikabit natin yung kanyang kapartner na kulong-kulong. So pupunta tayo ngayon sa Bulinaw. Doon natin siya be-break in. So eto, nakapag-bihis na rin kami ni Mrs. Labs, no? So aalis na rin tayo. So kita-kits tayo mamaya sa daan mga kalabarkada. So let's go. Yo, alright mga kalabarkads, nakalis na tayo. So gagali na naman si Supremo. Woohoo! Tamang-tama pala. Mga ilang kilometro yung Bulinaw to ang gabi? Ay, hindi mo alam. 42 yata. Parang nasa 42 kilometers yata yung anda to Bulinaw, kung hindi ako nagkakamali. Mamaya magta-try tayong magkasulina ng 100 pesos lang. Tignan natin kung makakabalik yung 100 pesos magmula anda to Bulinaw, tapos Bulinaw to anda. Yun kasi yung pakay ko ngayon dito, yung makita ko yung gas consumption niya, kung magkano, kung gaano ba katipid tong si Supremo. Kasi marami akong naririnig na sobrang tipid daw nitong motor na to. Eh syempre mas maganda yung tayo ng tutuklas, diba? Bali, okay lang naman na maggasolina tayo. Nandiyan naman si Mrs. Love na taga maggasolina natin. Aray ito! May kasama pang kurot eh. Yo, alright mga kalabarkada, maghahanap muna tayo ng kakainan natin. Dahil ang oras natin ay 1:30. Gutom na kami. Baka doon na lang siguro tayo sa bayan. Bali may kainan sana dito sa Triangle. Kaso doon na lang tayo sa Unlimited Baby. Ay hindi yun, hindi mo alam kung unlimited yan. Doon tayo sa ay Inasal. Bali sana nga ay unli rice yun. Gutom na talaga ako eh. Pero yung dito sa Triangle unli rice siya. Hindi mo rin alam. Ay. So doon na nga lang tayo sa bayan na kakain. Doon sa Inasal doon. Bali hindi pa tayo nakakalabas ng anda. Hanapin natin mga kalabarkada yung Inasalan.
Ragin din. Ito, ragin din to. Tapos, papasok dito. Ay, ito siguro. Ay, dito. Dito? Ay, ito, inasalan to. Alright. Baba ka muna, be. Hanap tayo ng parkingan. O kaya nga. Ay, oo. May dalawa lang. Buka ko ng TV. Chicken sisig. Yun, dumating din. Wow, sarap po. Dumating na rin kay Mrs. Loves. Thank you. Ano, i-order din naman. Yun mga kalabarkada, kain muna tayo. Sarap. Sarap nito. Dilakdakan ito na ito. Dilakdakan. Alright mga kalabarkada, tapos na tayong kumain at on the way na tayo sa Bulinaw. Pero naggasolina muna tayo dito sa may sentrum. Kahit isang daan lang. Isang daan lang kasi yung sinasabi ko, kaya isang daan lang talaga papalakay natin. Ano dito boss? Isang daan? Ay, nako. Isang daan lang. Ano, okay na? Alright mga kalabarkada na, kapag gasolina na tayo, so dire-diretso na tong biyahe na natin hanggang sa Bulinaw. Let's go! Huwag lang sana tayong abutan ng ulan. Wala kaming dalang kapute. Hindi kami ready. Biglang kala lang ito mga kalabarkada. Ay, oo no. May baon pa. Yo mga kalabarkada, may nais pala akong pakita sa inyo, no. Ito yung tulay dito, nag-iisang tulay na papasok dito sa Anda. Ito yung tinatawag nilang Anda Bridge. Ito yung nagdudugtong pala sa Bulinaw saka sa Anda. O, madadaanan natin mamaya. Malapit na tayo dun sa Anda Bridge. Pag pupunta kayo dito sa Anda, wala na kayong ibang madadaanan kundi itong Anda Bridge lang mga kalabarkada na. Yun, ito na yung Anda Bridge mga kalabarkada. Alright. Mga fish dyan sa kabila. Ganun din
Dito pala tayo mga kalabarkada sa Barangay Tara. Bali, pag tumaliwa ka pala, yan yung papunta dun sa Alaminos, palabas na ng Pangasinan. Dito, pag kumalan naman tayo, yan yung papunta sa bayan ng Bulinaw. So, dito tayo sa kaliwa, kanan. Grabe, ang ingay ng pereno ng bus ah. Dadalamin lang natin saglit si tatay ko lang mga kalabarkada na. Alright. Ang tawag pala dito sa pinasukan natin na to ay Dalan sa Lumage. Dito sa Barangay Liwa-Liwa. Dito rin pala kami nakatira ni Mrs. Labs nung bagong kasal kami noon. Simentado na talaga yung daanan dito. Alright. Alright, malapit na tayo sa kanila Tatay Kulas. Dito kasi kami mga kalabarkada nagpapagawa ng furnitures namin sa bahay. Dito kay Tatay Kulas. Kaya siyempre malaki rin yung natipid natin sa furnitures kasi dito kami nagpapagawa, kaya dadalaw din tayo dito. Saka malapit na rin na kamag-anak namin si Tatay Kulas eh. Dito na tayo mga kalabarkada na. Ayun. Ayun lang, talubong aso. Ay, may bahay na rin dun eh. Lalaki ng aso nila oh. Don't bite. Sa wakas, nakarating tayo dito kay Tatay Kulas mga kalabarkada. Sinagyan niya ni Tatay Robert kaya nagpatambar. Ha? Kaya nagpatambar si Tatay Robert. Ante? Casual. Ay, kasayentes na Oo, kay Butra. Nagbansa. Gaskol. Wala si Tatay Kulas mga kalabarkada. Pumunta raw ng sol. Paggamot. Noon kami pat community kat. So, ito pala mga kalabarkada yung bibigay natin kay Tatay Kulas na. Ito. Nice ito ah. Bangos. Taon. Kano? Bangos. Naman nagmay butter. At may namat nindik lang ng noodles. Ay, kika na may butter. Oh, kape. Paborito. Salamat.
Nakakasubli. Iba chat ti siya itong. Roy bulan na ti. Ay, Ay, nagbaso niya naman. nabaso niya? Oo. Bali na yan, bali na ng Si balita. Junjun. Ah, namatang niya ng balita. Si Pe. Ano nilo yan ba? Junjun. Ah, John? Oo. Isan yan ay? Kasaya. Anong ko nagtrabaho. Ay, Si Pe, Ay, numalang. alikin ng rin ng patutas sa inyo mo na yan. Ano man itaw? Sinagtag ko ka ng manok. Sinagbag. tors. Ano? Diyos, lakad na. Malaki. Malaki na. Ito pala yung binubuhat-buhat kong bata nung nandito ako nung nandito kami. Sino yun? Naglalakad na ito. Ay, wa. Yan na, kasaka mo. Ruan taon na yun na palabas. Ruan. Ako, ano mga kadya. Eh, hello. Hello. Baby ka pa noon. Last na pumunta kami dito. Yung mga kalabarkada pinsan ko. Pinsan ko si Junjun. Ay, ano ka sa mangkot? Hindi pa 27 na likod ng bulan pa eh. Di Jun. Samsampot ko lang. Mga may sanga bulan nakto ng 27. Ito yun. Ngayon anak nakapanid ito nga rin tayo. Di Sabado kumamapang kami. Yeah. Tudo matan. Ay, dari sa todo di ka. Wen, Bagyo. Pinsan ko si Junjun mga kalabarkada. Gawit kami pa yung arag manang pe. Oo, sige ingat kayo. Wen. Baliwan mo to si sumarunong ton. Oo, sige. Wala mang macambawan na si tatay. Macambawan na nun lamang. Nay! At inanita kontra. Magsabi tayo sa kanila. Dun sa kanila insan John. Kawit kami pa insan. Tumaroon to no kwa. Sumabliak. Ban. Medyo nasa ingat at tinan. Ano ulap? Sige nga Rusan. Yeah. Minsan to ha. Bye bye Wan. Bye bye. Ingat sa dalan. Takot pa rin sa akin no. Oh. Yung wallet ko. Andun nga sa bag mo diba? Ano ito? Oo. Parang sabi ko bakit gumaan yung ano mo? Gumaan yung bag ko. Wala na yun dan. So yun mga kalabarkada, uwi na tayo ng Anda. Pero nga nag-outro doon, hindi niya mahugot yung ATM niya. Hindi niya mahugot yung ATM niya. Nag-lock yung ATM niya sa loob eh. Ay. Alright, papasok na tayo sa bayan ng Anda. Pauwi na. Yo, alright mga kalabarkada. Dito na tayo sa Anda, bayan ng Anda. So, ginasuli na lang natin ay 100. So, balikan magmula sa Anda to Bulinaw, tapos Bulinaw to Anda. Ay nakarating tayo dito sa Anda na hindi tayo nagdadagdag ng gasolina. So, masasabi ko lang mga kalabarkada, matipid talaga itong Supremo. Panalo. Woohoo! So yun yung consumption na no, matipid talaga. Kasi kung tutusin parang nasa kulang-kulang 2 litro din yung ginasolina natin no. Pero
kinaya naman yung 64 na kilometers. Pwede na. Matipid mga kalabarkada, matipid talaga. At sa wakas, mga kalabarkada, no? Nakarating na rin tayo dito sa bahay after our long ride. Whew. Sige, be. Yan, ganyan nga, be. Ganoon naman talaga. Be, wait lang, be. Titit! Di remote yung gate, eh. Alright. Yeah. Back to garahe ka na naman ulit, Supremo. Yun. So, ayun mga kalabarkada, we're home. Dito na tayo sa bahay at ito, si Supremo, no? Bali, 100 lang yung ginasolina natin. At nakarating naman tayo balikan, no? From Anda to Bulinaw, tapos Bulinaw to Anda. So 64 kilometers. Bali kulang-kulang 2 litro yung ginasolina natin. Pero may natira pa na dun sa ginasolina natin. So yun yung gas consumption na. So yun yung kon ko sa kay Supremo. Sobrang sulit dahil napakatipid mga kalabarkada sa gasolina. Yun yung isang dahilan kaya yan ang binili namin ni Mrs. Labs na motor. Alright, dito naman tatapos mga kalabarkada, no? Sana nagustuhan nyo at sana nag-enjoy kayo sa mga rides natin. So bye bye na. See you sa susunod na vlog natin. Ingat.